join our journey down into the rips and tides. Come and sink beneath the waves, the wonders of this life. Open your eyes and see the world below the seas. It's the wonder of God's creation that makes us believe. See you at the dive. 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 April 28, 2017, inihayag ni Agriculture Secretary Manny Piñol sa social media ang utos ng Pangulong Rodrigo Duterte na magkaroon ng expedition sa Benham Rice. Ikalima hanggang ikapito ng Mayo ngayong taon, inilunsad ang expedition papuntang Benham Rice na tinatawag na biyaheng dagat. Kasama ang mga kawani ng Department of Agriculture at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, inalam ni Agriculture Secretary Piñol ang yamang taglay ng Benham Rice. Sa expedition na ito, natuklasan ng kagawaran na ang Benham Rice ay maaaring maging isang malawak na fishing area na kayang makasapat sa pangailangan ng ating mga mangingisda sa malaking bahagi ng bansa. Dahil dito, nagkaroon sa Secretary Piñol ng panukala na ang Benham Rice ay mapaunlad at maprotektahan bilang special food production area. I will recommend to the President that Benham Rice be declared as a special food production area, protected from mineral and oil exploration, and it should just remain as a food production area. Sa ibang balita, matapos ang ginawang expedition, ipinag-utos na ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na baguhin ang pangalan ng Benham Rice. Nais ni Pangulong Rodrigo Duterte na bigyang diin ang pagmamay-ari ng Pilipinas sa Benham Rice. Kaya naman ipinag-utos na nito na palitan ang pangalan at gawin ng Philippine Rice. Sa deklarasyong ito ng Pangulo, nabigyan ng pagkakataon ang Professional Scuba Diving International at UNTV Dive Team na makabahagi sa isang historical event na ito. And a challenge to me like a technical instructor because it's very different. We dive in just with the technical gear and diving with technical gear and a big camera. So we spent the last 15 days training and setting the equipment, setting the camera, the best position. So what we're talking about now is how we can come up with a special show that may be a little bit delayed, and we're looking on the possible shortest hours where we can immediately transmit all the materials that you will be shooting from Benham Rice to be transmitted to the studio. Your safety is very important. Our primary rescue is the guy up above. And, we must always pray before anything else. Magandang umaga mga kasambahay. Ito nga ang araw na kung saan ay pupunta na kami sa Subic Port para sumakay kami ni Uncle Luis ng Davao del Sur. So, are we ready to rock? Yes, magandang umaga po. Here we are with Mr. Brian Evangelista, a celebrity from UNTV. We're going to start a new adventure with PSI and UNTV. We've been honored by the Philippine Navy to take part of this wonderful adventure in Benham Rice. We'll tell you the details later, isn't it, Mr. Brown? Kaya nga ngayong araw ay naghahanda na kami dahil 18 kaming contingent, ang UNTV at pinagsamang pwersa ng rescue at PSI para i-cover ang paglalagay ng Philippine flag sa Philippine Rice. Kaya ngayon ay June 7, babiyahe tayo Uncle Lulu, sasakay tayo ng bagong barko ng Pilipinas, ang Davao del Sur. This is really an honor, man, to be here. We really appreciate the invitation from the Navy because it's not so usual that the civilian personnel can have
the benefit of being in military installations. In many countries, it's totally forbidden, so it's a big privilege, as the Ministry of Tourism says, only in the Philippines. Mula sa PSI Dive Center, Morong, Bataan, dala-dala ang lahat ng mga diving equipment at gears. Naglakbay ang buong grupo patungo sa Pier 13 South Harbor kung saan nakadaong ang LD-602 o mas kilala sa pangalang BRP Davao del Sur na siyang sasakyan patungo sa Benham Rise. We are now on the historic day because behind is our BRP, Barko Republika ng Pilipinas. Yes, Davao del Sur. Barco, that's Spanish, isn't it? Yes. Well, we have the privilege of being invited by the Armed Forces of the Philippines here in this very historic event. What can you tell me about it, Brian? Dahil kaya historic mga kasambahay dahil sasama kami ni Uncle Luis para mag-dive. Lalo na siya dahil siya ay technical diver. Maglalagay kasi ng bandila ng Pilipinas sa Benham Rise. Kaya sa lalim na 56 meters, para kay Uncle Lulu lang yon dahil technical diver siya. Well, this is gonna be a very special episode. This is not an everyday thing. Yes. So it's this Benham Rise, or how it's gonna be renamed, by the way? Philippine Rise. Okay. Named by our beloved President, President Duterte. So, mapapanood nyo mga kasambahay ay ang aming preparation, paghahanda dahil medyo masela ng gagawin nating underwater documentation at ganun din ang aming paglalakbay. First time in the new Navy ship of the Philippines, ang BRP Davao del Sur LD-602 na maglalakbay ng mahigit 2 araw patungong Benham Rise galing dito sa port ng Manila. At syempre, ang makasaysayang paglalagay ng bandila ng ating bansa sa Benham Rise. Tara! Go on! Alright, let's go! Si God, syempre, ang dami niyang ginawang coral reefs. Pero, sinave niya yung the best for last. Kasi ngayon lang talaga natin nakita tong Benham Bank at Philippine Rise in detail. Ganda pala ng experience namin sa pagsakay namin dito sa BRP Davao del Sur dahil mula Maynila, iniikot namin ang pataas na bahagi ng Luzon kung saan nandito kami ngayon, natatanaw namin ng mga windmill sa Ilocos Norte. Kaya first time kong makita sila. Dahil aakyat pa kami, papuntang Hilagang Kanluran ng Luzon, papunta pa sa taas, hanggang paikot papunta kami ng Philippine Rise. Kinabukasan ng tanghali, inaasahang nandun na kami sa Philippine Rise. Ang Philippine Rice ay nadiskubre ng ating pamahalaan bilang natatanging kayamanan ng ating bansa. At katuwang natin ang Oceania Philippines upang mas lalo nating maunawaan kung bakit nga dapat nating pahalagahan ang Philippine Rice. Oceania is an international NGO for marine conservation. So we have offices from different countries worldwide, and in 2014, nag-open dito sa Philippines yung Philippine office. So particularly Benham Bank, to make Benham Bank as a no-trade zone. Kumbaga walang any extractive activity gagawin sa area except scientific surveys lang. Ang gusto lang ni Oceania ay maprotektahan ang katubigan ng 25 of the world's countries that produce 90% of the world's seafood. Kapag naprotektahan natin ang karagatan in these 25 countries, kabilang na ang Pilipinas, we can ensure a healthy seafood meal, lapu-lapu, galunggong, kahit ano pang gusto nyong kainin, for 1 billion people every day, forever. Si God, syempre, ang dami niyang ginawang coral reefs, pero sinave niya yung the best for last. Kasi ngayon lang talaga natin nakita tong Benham Bank at Philippine Rise in detail. And kapag bumaba doon, at least doon sa ibang surveyed sites, nakita tayo ng areas fully carpeted ng corals. At yung corals, mukhang lettuce. For 2016, Oceania is privileged to join the government's initiative to explore portions of Benham Bank. So ito yung shallowest portion ng Philippine Rise at so we provided technical equipment, yung remotely operated vehicle and yung baited remote underwater video systems or yung BRAVs.
So through that, nakakuha tayo ng, so syempre sobrang lalim nito, may limit din naman ang divers natin, hindi pwedeng makatagal sa ilalim ng dagat. So through the underwater robots natin, mas matagal yung nandun yung mga machines natin sa ilalim, mas marami tayong data na nakuha at mas marami ding data na maa-analyze ang scientists natin, ang Benham Bank. Ang Benham Bank kasi, isa siyang mesophotic reef or yung twilight reef na tinatawag natin. Nasa depth siya ng 50 to 150 meters deep na relatively, syempre mas malalim yon, mas malamig yung area na yon. So, pinaniniwalaang hindi siya ganun affected ng global climate change. Merong Philippine rice tayo na blessed ang Pilipinas na magkaroon ng ganitong klaseng twilight reef. Mas magandang mag-request tayo ng funding from the government to explore kung ano pang meron dito or ano pa yung mga biological resources natin at importance ng mga ganitong klaseng reefs in the face of global climate change. Ibig sabihin doon, ito ay isang ecosystem na naiilawan pa rin. Pero yung sinag ng ilaw, dahil malalim tong ecosystem na to, ay hindi na kasing lakas nung nasa mabababaw na coral reef. So it's usually found from about 50 meters deep, tulad nung Benham Bank, which is the shallowest portion ng Philippine rice, to let's say 100 or 150 meters kung talagang klaro yung tubig natin. So long as may ilaw pa, minsan, nabubuhay pa rin dyan yung ibang corals that require sunlight to live. At yan ang mesophotic or deep sea reef. Ito ay mga habitat na halo ang komposisyon ng buhay. Kalahati deep sea at kalahati yung mga nasa shallow water pa rin. And then, very significant siya sapagkat dahil malalim, malamig yung tubig. Itong mga twilight reefs na to, ito yung magiging place of refuge o magiging, pwede natin tawaging Noah's Ark ng lahat ng coral reef animals na pwedeng ma-threaten o maubos dahil sa climate change. So, ngayon, di ba, pag nagda-dive tayo, nakikita natin ang telltale effects ng climate change such as bleached corals. Kita natin yung ibang areas natin overgrown na with algae. Oceanic acidification is killing a lot of animals na. And already, ang pinakamalaking reef sa buong mundo, Great Barrier Reef, not once, but twice na siyang tinatamaan ng massive coral bleaching, 2016, 2017. And if it has happened to the biggest coral reef sa buong mundo, it's gonna happen to all other shallow water reefs. So climate change is really gonna hit many of these reefs. Kailangan natin pumunta doon sa twilight reefs dahil sila na lang yung magkakaroon ng healthy na population ng mga hayop na baka ma-threaten nga nitong global climate change. So yung significance nila, especially for climate change adaptation, malawak saka malalim talaga. So, kailangan natin silang, number 1, aralin. Number 2, pangalagaan. Maraming threats na pwedeng maidulot ng iba-ibang activities. Any instance na kakalkalin mo, magdi-drill ka dun sa seabed, it's gonna be very bad for any of these ecosystems. Especially yung hindi pa natin naiintindihan, like yung twilight reefs. So, Oceana is working very closely with the government and many good allies to prevent mining, especially sa Benham Bank. Kasi yun yung alam natin na portion ng Philippine rice na punong-puno ng corals. So, para po sa ating mga magaganda, pogi, matatalino at mababait na divers, unang-una, meron po tayong petition to save the Philippine rice. So, type lang po natin sa Google, Philippine Rice Petition, Oceana, and then sign lang po natin at ipapakita natin na together, we can stop mining and exploitation at sana makagawa tayo ng isang framework upang maprotektahan di lang ang Benham Bank, kundi ang buong Philippine rice. And of course, let's make sure that
every dive is a cleanup dive. Even yung shore, kahit yung nakatambay lang tayo sa seashore, kung meron tayong plastic waste na makita, bulsa lang natin, lagay natin sa BC natin para ang positive effects ng diving ay lumaki. Ang Philippine Rice ay hindi lang isang malayong lugar na hindi na makakaapekto sa atin. Lahat na nangyari dito ay makakaapekto sa atin rin. Isipin lang natin sa presyo ng bilihin ng isda. At kung ano yung gawin natin sa ating bahay, sa ating komunidad, especially yung pagtapon ng basura or pag-emit ng dangerous greenhouse gases, makakaapekto yan sa Philippine rice at sa lahat ng ating marine ecosystems. Kaya, be conscious of how you consume. Be conscious kung saan tayo magtatapon ng basura. And just by cleaning up our act, one day, we might ensure na hindi tataas ng todo-todo ang bilihin ng isda or hindi mauubos ang isda na pwede natin mahuli sa ating karagatan in the first place. So, just by being mindful and putting nature sa ating puso, marami tayong makukuhang rewards in the form of food, water, energy, medicine, and so forth. Maraming salamat. Salamat! Nilulubos na natin ang pagkakataon dahil nagpaunlak si Captain Richard Gonzaga na makita natin ang war room ng BRP Davao del Sur. Kaya tara, panakin natin ang kanilang war room kung saan sila nagkakaroon ng mahalagang conference tungkol sa kanilang mga mission. Pasado alas 7 ng gabi nang umalis kami ng June 8 sa Port of Manila. Ngayon ay June 10, alas 4 ng hapon, narating na din namin ang sentro ng Philippine Rice na may kabuuang lawak na 13 million hectares. At ang plateau na nasa ilalim nito, yun yung pinaka-shallow part ng Philippine Rice, nasa 50,000 hectares kung saan ilalagay natin ang bandila ng Pilipinas. Dito sa kinalalagyan namin, natatanaw na namin ng dalawang barko, ang BFAR at ang barko ng research vessel din natin. Dahil 3 barko ang gagamitin para sa araw ng kasarinlan natin kung saan ilalagay nila ang bandila sa ilalim. At siyempre may ilababa sila ditong rib para yun ang maglalapit sa mga divers natin papunta sa gitna. Sa pamamagitan ng makabagong speedboat, nagsagawa ng initial preparation sa lugar kung saan ilalagay ang platform na pagkakabitan ng fiberglass flag sa ilalim ng Philippine Rice. Ito ay upang masigurado na maayos ang lahat sa actual underwater flag hoisting sa araw mismo ng ating kasarinlan. Ngunit bago natin matunghayan ang flag hoisting ceremony, siyasatin muna natin ang pinakabago at pinakamalaking barko ng Philippine Navy sa kanyang kauna-unahang misyon. Ang BRP Davao del Sur o Barko ng Republika ng Pilipinas ay ipinangalan sa lalawigang sinilangan ng ating Pangulong Duterte. Ang flag hoisting ceremony sa Philippine Rice ay kauna-unahang misyon matapos ito makikomisyon sa Sasa Wharf, Davao City, kasabay ng pagdiriwang ng Philippine Navy sa ika-119 na founding anniversary noong May 31, 2017. Ito ay pinangunahan mismo ng ating Pangulo bilang guest of honor at speaker. Nilulubos na natin ang pagkakataon dahil nagpaunlak si Captain Richard Gonzaga na makita natin ang war room ng BRP Davao del Sur. Kaya tara, panakin natin ang kanilang war room kung saan sila nagkakaroon ng mahalagang conference tungkol sa kanilang mga mission. Bali sa kalaman po ng ating mga kababayan, ano po ang kaibahan nitong pinakabagong barko natin ngayon, BRP Davao del Sur? Sa inventaryo ng Philippine Navy, ito ngayon ang pinakamalaking barko. At ang primary capability talaga nito is yung humanitarian assistance and disaster response. Tsaka sa laki nito, marami pa tayong pwedeng ipagawa sa barko. So, ano po ang capability nito to respond sa mga ganun? Ito ay pwedeng gawing command and control. Sakaling mayroong sakuna kagaya ng Typhoon Yolanda, pwede itong tirhan ng ating mga leadership na maging command and control. Ang barko natin na ito ay isang logistics vessel.
So its mandate is to transport cargoes, equipment, personnel from one point to another. In terms of speed, masasabi ko, decent. No? Hindi siya mabilis, pero hindi mo naman kailangan ng ganong kabilis para sa ganito kalaking barko. Kaya niyang mag-accommodate ng 500 na pasahero. Kaya niyang mag-accommodate ng 4 na amphibious assault vehicles from our Marines, mga ambulances, mga M35 trucks. Kaya naming i-deploy yon kahit saan. Ibig sabihin, kahit walang pier, gagamitin lang namin yung aming landing craft utilities, kaya naming ibaba. So basically, anywhere in the Philippines, we can do that. Kami po ay handang magserbisyo lalo na sa mga may sakunang darating sa bansa, yung aalagaan natin at protektahan ang ating karagatan. Kami po ay nandyan nagsisilbi at laging handang tumulong para sa mga kapwa nating Pilipino. Ang barko po ay hindi sa Navy, kundi para sa atin po itong lahat. Kaya tinatawag na barko ng Republika ng Pilipinas. Dito sa Philippine Rise na ito po ay napaka-historic. At least mauna na tayo. Pwede natin sabihin sa atin to, nasa loob siya ng exclusive economic zone natin. Sa United Nations Convention on the Law of the Sea, meron tayong regime on exclusive economic zone na meron tayong right to explore na tinatawag. Ang EEZ is 200 nautical miles from the shoreline. So ito ay nasa loob ng EEZ natin, so we have the right to explore sa area na to, itong Philippine Rise. Napakagandang maging kasaysayan, maging parte ng kasaysayan ng Philippine Rise. As a soldier, the main objective here is to promote awareness sa lahat ng ating mga kababayan na pagmamay-ari natin itong lugar na to at kaya natin siyang puntahan, kaya natin siyang protektahan. Sa akin, personally, masaya ako na may parating yung message na yon sa ating mga kababayan. Territorial defense is the main role of the Philippine Navy at gusto natin maipakita sa kanila na nagagampanan natin yon. Kaya abangan sa susunod na linggo dito sa The Dive Philippines ang matinding paghahanda ng ating mga technical divers mula sa Philippine Navy, Armed Forces of the Philippines at kasama ang UNTV dive team mula sa mga dry runs at practices hanggang sa actual flag hoisting. Makikita natin kung paano naging matagumpay ang makasaysayang pangyayari ito sa diving community. Magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo. See you at The Dive! See you at the dive. See you at the dive.